andito tayo para dalawin yung mga dinaanan ng tatlong bagyo, guys. Tatlong bagyo. Pero hindi ko alam ang pangalan ng isa. Guy. Ay, ano na yung pangalan ng mga bagyo? Teka muna, i-research ko muna. Basta, ang pasalamat lang kami dahil hindi naman tulad ng sa Luzon ang nangyaring bagyo dito sa Bohol. Sobrang lakas doon sa Cagayan. Nakita nyo naman sa balita, di ba? Ang daming nasalanta, may mga nangamatay pa. Grabe, Diyos ko, nakakaawa sila. Ang daming nabaha, ang daming naanod, daming nasira ang mga bahay. Panalangin na lang natin na sana ay makarecover sila kaagad-agad. Pero alam nyo guys, gusto ko ipakita sa inyo yung mga pagbabago dito sa garden. Kasi may mga nadagdag na malalaki. So, ngayon, ito, may cycas na bago. Ayan. Ang laki. Ang haba ng, ng dahon. Ito'y, Cycad Dion. Dion ang pangalan nito guys. Dion. Ganyan siya. Ganyan ang dahon niya. Parang parang suyod. Yung pangsuyod ng puto sa sa ulo. 'Di ba? Nakita mo? Oh. Parang pangsuyod. Tapos ito naman yung mga propagated natin na mga tanim. Ito na yung mga nakahanda na yan para sa mga interested, pohon-pohon, kung gustong bumili ng tanim. Ayan. At lagi kaming pinipilit na magbenta. So, pagka nagkaroon na ng chance at nagkaroon na ng space doon sa Petit Jungle 1, ang Petit Jungle 1 ang gawin natin na displayhan ng mga available na i-dispose natin guys. Kasi ayaw natin na isinusuka na ng garden eh. Kasi sobra ng sikip dito. O ayan mga cycas na ganyan. Ito bago pa ang dahon. Ayan, bago pa yan. Ang ganda ng dahon niya. Tingnan nyo naman yung isa. Nabisi na doon. Anong ginagawa mo dyan? Natumba? Oh, natumba daw. May mga cycad siya diyan. Oh, dami. Dito. Ayan. May mga cycad woody eye. Ayan, ganyan. Ang daming cycad dito guys. Ito. At may mga zamia. Ito cycad din ito. Ito yung ang tawag dito ay Vasquezii or fishery eye. Vasquezii or fishery eye. Yan. Tapos dito, syempre, nandito pa rin yung si Mexicano. Manlaki-laki pa rin. At gumapang na yung mycans dito guys. Gumapang na yung mycans. Nakita mo? Gumapang na. Kung saan-saan na gumapang ang mycans. Grabing dami ng mycans dito sa Petit Jungle 2. Nandito tayo sa Petit Jungle 2 pala guys. Okay? So, eto at namunga na naman yung ating pineapple. Ayan. Pineapple na mini. Oh. Ang liit-liit pero ang cute-cute na pineapple. Yung butterfly. Ito yung bonsai natin. Bonsito. At meron tayo ditong Vitarifolium. At meron din tayong ZZ na black here. Ayan kintab. Diba? Ayan, ipapasyal ko kayo dito. Then, punta tayo sa baba. Ayan. Para ma-relax at mabusog ang mga mata natin, ayan, imulat natin at tingnan natin ito, yung mother plant ng ating Crystal Hope na silver blush. Ayan, at nanganak na naman. Ayan guys, at tayo ay meron din ditong ating collocation na army. Ganyan. Klase-klase. At nandito yung cardboard natin na giant. Yung, ayan mas mataas sa akin. Ayay. Kung di ko itaas yung kamay ko, hindi ko makunan na ganyan kasi malaki. Teka, ipakita ko ang laki niya guys. Ang laki. Nakita mo, ang laki. Tapos ito naman, nasa overhead ko,
ay yung elephant ears. Ay, ang laki oh. Hindi ko na ma-reach. I cannot reach the leaf on the top. Oh, tingnan mo yung Mexicanum nandun oh. Ang laki no? Ang lalaki. Giant talaga. Tapos dito, speaking of giant guys, giant mycans we have here. Yung na-trending sa Facebook. At giant zamia ay nandito. Very big, very big. Ayan. Andito lahat dito sa Petit Jungle. Giant ako nalakay ko. Ayan. Ang dami ng saikas niya. Sobra. At dito ang dami rin niyang ferns. Ayan na yung mga ferns natin. Bagong tubo. Ayan. Ayun, yung ferns. Tingnan mo ha. Yung Asplenium dodong. Asplenium dodong. Asplenium dodong. Tingnan mo naman yan. Nalalapad ng mga dahon dyan, ha? Akala mo hindi mycans yan. Mycans yan. Baka magalit kayo pag sinabi kong mycans, pero may mga nagalit na dahil ayaw nilang tanggapin na mycans yan. Pero mycans talaga yan, guys. Kahit na anong gawin natin. Tingnan mo yung baby leaf niya. Ito ang magpapatunay. Yung kulay ng baby leaf ay ganito, oh. Yung ganyan. Tapos velvety. Ito yung udlot niya. Ganyan. Kaya lang, pag na-mature, ay ganyan na. You see? Pag na-mature, ay naging ganyan na. At dito ay meron tayong Prince Albert. O, si Prince Albert. Okay? Kita mo? At dito naman, ay nandyan si... Ayay. I forgot the name of this. I forgot the name. Kaya mo na. Ito na yung Popeye pa na isa na dapat ilipat natin dahil nasilungan kaya hindi lumaki na katulad ng mga dalawang giants natin. Ito yung pangatlo guys at meron tayong sitting princess doon. Ito sitting princess na nasa sulok at nagpahipi. Nandun, nagtago. Okay? Tapos dito naman ay nandito si Warsewichi Eye. Warsewichi Eye at mga saikas, Woody Eye. Ayan. At dito naman, mga anak ng ano, mga anak-anakan ng mga saikad oh. kaanak-anakan ng mga saikad natin. Ayan. Tumubo na yung mga sagbot din oh. Oh, dami. Tingnan nyo ito, ipakita ko. Meron ako ipapakita, ang ganda. Talaga, ang daming anak ng saikad natin, kaya maraming available. Puhon-puhon pagka ano na ng chance na mabuksan yung space doon sa Petit Jungle 1 ay makikita nyo yung mga available na i-for sale natin para naman ma-share sa inyo guys kasi ang dami na. Okay, ang dami ang daming mga anak ng mga saikad, 'di ba? Dami na. So, ito naman, tingnan nyo, akala ko namatay na. Akala namin talaga na fungi na. Ang nangyari ay tumubo ang isang dahon. Ito yung pinakita ko sa inyo noon. Ganito ang itsura niya noon. Na mag-isa lang na tumubong tumayo. Ngayon ay sinundan ito. Ang ganda oh. Look at this. Amazing. Wow, it's so amazing. Look at that. Wow, talaga. Napaka wow. Sobrang wow. Oh, dito naman ay meron tayong Titan Arum. Ito yung Titan Arum. Tingnan nyo ito guys. Nung nagbagyo, tingnan nyo ito guys. Ganyan ang leaf. At natumba noong dumaan si Egay. Yung Typhoon Egay, ang daming na damage. Ayan si Titan Arum. Tingnan mo yung kanyang trunk. nagpalikot na oh. Oh, para siyang may an-an. Oh. Oh. Para siyang may an-an oh. Kita mo naman. Oh. Grabe, Titan Arum. Wonderful, amazing plant. Oh, 'di ba? So, nakita nyo? Ayun na naman yung mga mycans natin. Ayan, maliliit yan kasi baby leaf pa. Tapos paglaki na, ay nagiging green na. Kaya yan ang question ng mga botanist na iba. Hindi maniwalang ganun. Ha? Ayun, at dito naman,
May cardboard dito na mother. Asplenium dudong. Sabi sa inyo lahat ng apakan ko merong may cans may cans pa yung mga nasa sahig. May cans pa yan, may cans. Tapos pagdating dito sa na mature na is naging green na ganyan na lumaki na. Ganon ang nangyari. Asplenium, ayan. Yung fern. Tapos ito yung ating sensation na malaki. Ayan. Tapos si Congo, na-propagate kahapon kasi natumba nga, inayos ng lakay ko. Tapos doon ay meron pang cobra fern. Tapos doon ay meron pang mananaw fern. At dito ay zamia na malaki. At dyan ay si Big Bill. Yeah. Tapos rainforest. Tapos royal queen. And yon, ang dami pa doon philodendron Alam nyo ang puno ng nyug namin ay napuno ng philodendron. My God. Sayang hindi na makita yung radiatum. May radiatum dyan, ang laki-laki. Nakubera ng leaf ng coconut. Nabali yung leaf ng coconut dahil sa typhoon Egay. Ayan guys, nakita nyo? Big Bill, Anthurium Big Bill, ang laki-laki. Very big leaves they have. Oh my God. Ang Big Bills. Very big, very long. Okay, and then another sensation, ayun, sensation. At ito naman ay yung chapense. Ay hindi chapense, very thick ang leaf. Ano nang tawag dito? Nakalimutan ko. This is philodendron. And this one is the Japanese fern. At ang sabi nila is silver angel wing. Ang tawag ng ibang mga plantita. Ang laki-laki niya noon pero lumiit konti kasi yun nga nabiktima ng bagyo, na ilan ng bagyo ang dumaan. Tapos ito yung mga fern pa natin dito. Dami pa. Ayan. Mga crocodile fern. Ito hanggang dito yung mycans. Ayan, nagbibida si mycans. Look at this. Oh my God. Ang laki ni mycans talaga. Ayan. Ayan, iniwan na ako. Iniwan mo na ako? Ito naman ay yung Hoya. Ayan. Asan ka na? Uy. Where are you? Hello. Watermelon. Hello? Hello, hello? Hello, mister. Hello, hello? Hello, hello? Hello? Ayan yung subastatum. Ang ganda ng leaves na lalaki. Yung Angela natin ay ayan. Ito yung mother plant. Naku, ang daming weeds. Ito yung umaagaw ng nutrients nila. Kaya tinatanggal namin yan pag nakikitang ganyan. Ayun. Ayun. At ito naman yung bigonya ko. Biglang nalanta. Pero, ayan. Nagano uli. Bumangon uli. Bumangon siya uli. Burley marks na green. Ay, nako. Talaga. Mga tanim. Ang mga tanim. Tapos ito naman yung bat plant. Dumami na si bat plant. Ayan yung ang bulaklak nito guys. The flower of this is it will form like a bat. So this is a bat plant. Okay. Mayroon kayong ganito, pineapple. Ganyan, Pineapple, pinya na napakalaki. Wow. Ang laki ng pinya. Ang laki daw, Diyos ko. Ang laki ng pinya. See? Pineapple. Ito naman si Titan Arum. Ayan, magdagdag pa ako ng Titan Arum kasi ito lang. Maglalagay pa ako sa pot siguro. Ang dami kasi doon sa kabilang property namin yan. Ito naman yung variegation niya ay kukunti na. Pero bumabalik din. Ayan. Ayan. Pineapple.
ang pineapple. Wow. Dito naman ay nandito tayo sa Petit Jungle Tree. Ayan guys, dito tayo. At tingnan natin kung anong meron. Update lang. Ayan. So, kita nyo yung mga gabi-gabi natin or collocation. Ako, may tumubo na namang ipil-ipil. At maglalagay ako bukas ng... Ay, hindi ko pala maharap bukas ang maglagay ng... Ay, hindi. Yung malaki palang ipil-ipil ito, guys. Oh, binali ko lang yan, pero matigas. Tanggalin ko lang dahon. Ayan, ito yung gecko. Naku, pinubuan ng ipil-ipil. Ayan. Ito yung collocation na teacup. Ala, meron nga grasshopper. Wait lang. At kaya naman pala yung ano. Kaya pala si Monstera Deliciosa, kinaanak ko. Look at that, kinain na nila yung mga dahon. Ay, naku, nasira. Wait lang, kunin natin yung shotgun. Sinasabi kong shotgun, guys. Ito yung mga gamit ko para sa tanim. Okay, pati dito sprayhan na rin natin. My God, talaga naman. Ang daming mga nakalusot ngayon, ha. Nawala ang ulan, nandiyan na naman ng mga salbahes. Nag-i-spray ako nito para ayaw nilang mang-damage, ha. Huwag kayong mang-damage, ha. Ayan guys, magastos ako sa ganito na spray. Oh, kasi kawawa naman ang mga tanim. Wait lang. So, dadalihin natin dito. Wow. Oh, ayan. Para lumayo. Pag naamoy nila yan, wala na. Ito, ang ganda, oh. Okay, let's go there. Hindi natin natapos yung ginagawa natin dito. Kinain ng ano? Grasshopper? Wala naman. Grasshopper na ito. Okay. So, ayan, nakita nyo. Ito ang mga tanim natin dito. Ayan. Doon. Punong-puno na, guys. Grabing punong-puno na ng halaman ng ating mga little jungle na yan. Oh. Pero ang gaganda. Oh. Kaya lang na-damage. Oh. Na-damage, di bale? Tutubo uli yan. Buti na lang at ito lang napat na ito. Ay, ayun, may caterpillar. Ay, nakita kita. What will I do with this? Hala naman, ikaw ang kumain yan. Grabe ka. Hala, sorry, na-sprayhan ka. Ayaw mo nang spray na yan. Pero ayoko rin na kinakain mo rin yung ano, yung plants namin dito. Ha? Tingnan mo, oh, nagdugo siya dahil sa spray. Wow. Oh? Wala naman. Kinain na mo, nilamon mo na lahat dyan. Ha? Ayaw talaga pala nila itong ano, spray na ginagamit ko, guys. Hala, look at that. Look at him. So, nahuli ka. Huli ka. O ngayon, alis na dyan. Umalis na dyan. Okay, so mamasyal tayo doon, guys. Let's go. At mag-spray din ako dito banda. You know why? May nakita ako, ito oh, yung Monstera Deliciosa. This one. Wala, paano na ba to? This one, look at this. Ayan oh. Nako, inubos pati doon sa kabila. Look at that. Pero wala akong makitang caterpillar. Where is the caterpillar? Nasaan ang caterpillar dyan? Yun lang naman. Awa naman ng Diyos. Naku, kaano nila? Salbahes. Oh? Naku, nandito pa itong ano. Dito naman nilagay. Kawawa. Ala, naipit na. Oh my God. Nakakaawa eh. Mga tanim dito. Kinakain ng caterpillar. Yung fern natin, okay ba? Okay naman. Okay naman. Oh, butas-butas oh. Oh, may gulay naman. Kawawa naman yung mga tanim natin.
Yung mamahalin pa ang gusto talaga. Umalis kayo. Umalis kayo dyan. Binutas-butas. Gustong-gusto nila itong gumamela na ganyan. Ay naku, ewan. Talaga. Kawawa naman. Oh. Nag-brown ito. Nasunog. Nasunog, guys. Ayan, sinama ko kayo. Nag-spray tayo, guys. Nag-spray tayo. Kasi, look at this. Ano nangyari dito? Wala naman. Kinain ng grasshopper ito, oh. Grasshopper o caterpillar? Wala, inubos na. Ang sama naman ng mga ito. Ang sama naman. Ay, huwag naman kainin yan. Diyos ko, huwag naman. Nakakaawa naman itong mga... Diyos ko naman. May caterpillar ba dyan? Ay, naku. Ito yung variegated na babsi natin. Parang may nagba-brown-brown dyan, oh. Baka pati yan, eh. Halika, punta pa tayo dito. Ito yung anthurium natin. Ito, ang ganda nito, oh. Buti na lang, hindi pinuntahan, ano. Hindi nabutas. Buti na lang. Bakit ang variegation nito parang red? Oh, look at that. Ay, orange. May orange siya. Ito, oh, ang tingkad-tingkad ng kulay. Ang ganda. Grabe. Ang ganda, di ba? Millenonia yan. Ito yung black sparrow. Ang laki-laki na. Sobra. Lumaki ng gusto. Ganda, ha? Very rare yan. Tapos yung snowdrift natin. Mga snowdrift nandito. Ang kurong natin. Huwag nyo namang kainin kayong mga grasshopper kayo. Layas kayo. Uy naman. Ayan, naubos na yung spray natin. Grabe, guys. Ano ba yan? Yung ghost natin. Sa taas. Ayan, naubos na spray. Bibili na naman ako. Ano nga itong mga ito? Yung gigantium natin, bakit nakatago dito? May labas nga sana. Ano nangyari? Okay naman, maganda naman ang mga dahon-dahon niya. Okay. Diyos ko dahil. Nakaka-nervyos. Kinakain ang mga dahon-dahon. Ito, gustong-gusto rin nila itong silver arrow. Ayan, oh, tingnan mo yan, oh. Look at that. Oh. Ayan. Kaya, Diyos ko, mag-ingat tayo. Kinakain nila. Ito, kumusta ka? Ang ganda nito. Turtleback. Turtleback croton. Ayan, nasunog, oh. Nasunog. Buti na lang si Davidson ay at hindi, oh yun, lumukso na yung, tingnan mo, oh. See? Told you. Ayun. Ay. Baraswanum. Radiatum. Yan. Okay. Super boom. Wala sa super boom, parang namula. Anong nangyari? Okay. Anyway, na-sprayan na natin, no? Linda ni ay. Ito nga, ipapagate ko sa, ala, natuyo. Natuyo siya. How are you?
Buti hindi kinain yan. Hindi kinain. Okay. Si Peru. Ayan, si Peru. Variegated Peru natin, nakatago. Okay, let's go. Yun guys, na-share ko na naman yung mga halaman ko dito na pinagkakakain na ng caterpillar. Let's go and take a look to this caterpillar na salbahay. So, ayan, kinakain-kain niya na yung mga gabi-gabi ko. Ano ba yan? Nawala na siya? Where are you? Saan napunta? Ala, nawala. Ay, nandun. Andun na siya. Ayan, gumagapang na. Ayan, ang dami mo kasing kinain eh. Sobra ka eh. Sobra naman to. Ayan, ang gaganda pa naman. Kinakain niya, ang gaganda. Ay, ewan ko. Masayang masaya ako makakita sa mga ganitong mga ganyan-ganyan. Pero kinakain lang ng caterpillar. Bakit ano ito? What is that? Dot. Ano yung dot na yan? Ano ito guys? May dot oh. Ano yun? Insect? Ito ang ganda nitong plant na ito. I love this. Look at that. Oh. Ang cute ng mga tanim natin. Nakakahappy lang. Buti na natin hindi kinain si banana. Pink banana, bantayan mo si caterpillar, hampasin mo ha. Ito oh, parang may taya. May may kalawang. Si black diamond. Okay, so nagpawisan ako guys. Ayan oh. So, magpaalam na ako guys. Ang ganda rin nung new leaf na ito oh. Ganda no? Nakita mo? Plow money ayan, ang laki-laki. Galing kay Ma'am Delia ito. Bili namin kay Ma'am Delia. Ang ganda. Thank you Ma'am Delia. At tingnan nyo tagaktak ang pawis. At thank you kay Sir Lawrence. Kung di kay Sir Lawrence, di ka ako nagpunta sa Old Airport kahapon. Hindi ko sana nakita ito kung di dahil kay Sir Lawrence. Kaya lang tinanggal niya ako sa Facebook. Ba't kaya? Baka yung biro ko ay ginawa niyang totoo. Yung pagsabi kong iskam. Hindi naman. Mabait naman yan si Sir Lawrence. Sir Lawrence bakit mo ako tinanggal yata sa Facebook? Di kita may message. Kagabi gusto kong mag-message sa kanya. Magpasalamat sana. Kaso muna kita ko. Wala na ako dun sa list niya. Okay, anyway. Bye-bye guys. See you on the next video. Ayan. At nandito na yung mga hanging natin. Okay naman. Ayan. Ang ganda, I love it. Oh, nandiyan sa ulunan ko. Oh, ganda. Okay. Thank you so much, guys. Bye-bye. At pinagpawisan na ako. Akyat na ako at magpahinga. Bye-bye. Thank you. Love you guys. See you tomorrow. Tomorrow Sunday. Pabuenas. Ang pabuenas natin, hindi ko alam ang exact time. 3 o'clock ang sinabi ko. Just try to open ang YouTube natin sa 3 o'clock PM, pero may lakad kami, may appointment kami in the morning. Siguro matapos naman yun kaagad, so siguro matuloy. Okay? So bye-bye, see you on the next video. Love you guys. Bye-bye.